Malata. Malata live. Malata audience. Sa tabang wala ni kuha. Kanta ka na. Madikit lang ang Dubai. Ano naman yung stress? Parang bata pa rin ako. Wala akong ngayon. Hindi nga ako maniwala na yung tuwan na ako. Malata live. Malata audience. Agad na yun. Yung pangalan namin 65, tapos yung pinakabata namin is Toto 55. Kasi po, tatlong anak na yun over senior eh. Pinas na sila. Parang magdala ng puso eh.
Sila lalap. Hindi ko na. Yung kuya ko, ang bulso. Kasi mataba. Ay, don't sleep na. Kahit ano yung iluto. Pahinga po matakuma. Okay. Yung master niya na, mula nung alam niya yung gusto namin kainin. Basta ipit, talagang buto, talagang sinipressure cooker mo. Ang lambot. Huwag mo nililibig yung security kasi. Hindi na natin malaman, hindi ka lang magluto. Kakaya ng pagluto. Ayan na yung anak niya. We are here now at the Monarch Hotel. Calasiao, Pangasinan, Philippines. Paling nyo. Kaya, nakilala yung mata, may mga makeup din ako sa gilid. Naglalagay nila ng false eyelashes, tuloy mo 10 years old. Oo, magaling siya maglagay. Gillian. Ito naman si Pogi, oh. Nga po yung moderator to. Yan na ala ka, mala. Ang nabipimasok ay Pilipino. Nabipimasok ay taga arong may bansa. Eh, tawi. Problema ng mabsili. Iraranan. Si Pimasok ay arong may bansa. Ang tamlang. Ikaw sa'yo, pare. Parang barkada lang, ha? Hi, I'm gay. Kato. Hi, I'm gay. I'm married. Nga po'y moderator. Nga naalata. Nga po'y Pilipino. Agara Pimasok. We're in the Philippines. Calasiao, Pangasinan. Yaman ko, di man tayo. Meron pa tayo. Bayaran ko na. Sanay na. Ah? Gawin mo dyan. Gawin mo. Ito eh. Dubayan mo lang. Sa i-explore ko lang yan. O, siya lang. Siya lang. Ito, walang helmet yaw. Ay, kailan ito may helmet yun? Ah? Ibig. Di? Kita doon. Explore talaga ba iya ita saan tayo? Patayar mo na. Oh, hindi ta open naman. Eh, nabuhay na. Basta ko ito sa ulo. Oo. Bayaran talaga. Sira. Kasi no, kin, man loba pa lay. Ang gabi pimasok, duara.
Nandi-dinner ila. That, Luzon, yes, Luzon. Ito, bayram. Bayram. Ano? Ayan, dyan na. Maintain. Wala pa yung bill. Hindi ka lang. I-receive ba? 2,000. Wala pa yung bill. Binigyan ko. Pasok yan ito lang. Tata lang. Ang tao na sa garden. Agan ma lang di ma ay lata garden ng tangkol. Ay manluba laya nga pulaya. Manluba laya sa kay. Yung battery ng DGA. Mamalaban, may battery DJI. Mamalaban. Wala, natitira yung pinay flat na lang. Naubos na yung rating na. Isda, Luzon, Kanto. Tala oras sa Amerika. Ng conflict ako. Napibay masok yung Pilipino. 430. 430. Oo, ano lang. Change. Thank you po. Sa kulaan may wala lang yung website. Meron ka, latal din man yun. Minag. Agar mo, minag. Nawala yung kintuya, service kintuya. Service, mamura, service charge daw. 3% lapat. Oh, 3% lang oh. Mamura siya. 1581. Wow. Mamura. 3%. Okay labat. Kamay ko. Love ga. Love. Ga. Pibambay mo magano. Deliver ko lang ba iay. Pibambay mo yan. Nilang ka ba na ka? Bambayan mo lang bakmasa. Papaking ko yan. Papaking ko man. Papalubat ko laya. Sa akalay. Malalaba yung audience. Tama ko. Like it. We are here now at the Modern Hotel, Philippines. Yeah, see? Yeah, the time is
So you're in the Los Angeles. It's the time, but you cannot see that. Okay. The Monarch Hotel. Labi. It's the cake. Oh, it's Labi. Yummy. See? If you want to go shopping, thank you very much for coming. This is one of the famous hotel in Pangasinan. Yes, Luzon. I'm full. See the forks here. Thank you. It's black. It's like that we are going to Spain. This is the hotel rooms there. Lab. Manlobat laya. Magano? Yeah, there's the There's the CR. Oops. Push. There. You see? The North Cafe. Thank you very much, Michael Rana Vlog. Yes, I am. Michael Rana Vlog. This is the Monarch Hotel, you see? It's the pool area. It's the swimming pool there. That's the swimming pool. Welcome. We're going to go. This is all.